kami ay maghandog ng isang awit sa ating Panginoon. At ang awit ng ito, mga mahal na kapatid, ay pinamagatang I know who holds tomorrow. At ito rin naman ay tugma sa in-exhort ng ating kapatid. At paano po ito, dumating po itong inspirasyon ng awit na ito sa akin na nung ano pa lamang, bago mag-New Year mga kapatid, dahil papasok pa lang yung taon, naroon na yung pag-aalala ko na sabi ko, ano kaya ang dadalhin ng taong 2026 sa amin? Sabi ko, okay pa ba yung magiging benta sa tindahan? Magiging sapat pa ba yun para sa aming pangaraw-araw? Kaya bilang tao, naroon yung pag-aalala. Kaya sabi ko, bahala na ang Panginoon sa amin. Dahil kung alam niyo lang mga kapatid, minsan maluya na talaga benta sa tindahan na mo. Medyo umokay lang noong December dahil alam natin na holidays, yung tao maraming pera, may bonus at may 13th month weekend. Medyo umokay po yung benta namin. So, yun nga, sabi ko, ano kaya ang pagpasok ng taon na ito, magiging okay pa ba? Kaya naroon itong awit na ito, dumating sa akin na naroon yung pagtitiwala sa ating Panginoon na anumang bagay, anumang dumating sa araw ng bukas, alam ko na ang Panginoon ang may hawak nito. Kaya sabi pa nga sa Proverbs chapter 3 verse 5-6 na kung atin lang ipagkakatiwala sa ating Panginoon ng buong puso, na hindi tayo aasa sa ating sariling mga trust. Nais kong basahin ito mga kapatid. Trust in the Lord. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag manalig sa iyong sariling kaunawaan. Chapter 6. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong malakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Yun po ang pinanghawakan ko na magtitiwala kami sa aming Panginoon, sa ating Panginoon. Anuman ang dalhin sa atin ng araw ng bukas. Amen. Nais po naming awitin ang awit na ito. So, wala po kaming practice. Kung mawala man kami sa tono, ay kayo po yun pwedeng sumabay sa amin. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine, for its skies may turn to gray. I don't worry or the future, for I know what Jesus said. And today I walk beside Him, for He knows what is ahead. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Every step is getting brighter as the goal
as I climb. Every burden's getting lighter. Every cloud is silver light. The sun is always shining. No tea will dim the eye. At the ending of the rainbow, where the mountains touch the sky, many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. I don't know about tomorrow. Bring me poverty, but the one who feeds the sparrow, amen, is the one who stands by me in the path that be my portion. Through the flame of blood, but His presence goes before me. Cover with His oh, many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds, and I know who holds my hand. I know things about tomorrow, and I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand, and I know who holds my